Marites, eto na episode 3 na tayo. Tingnan natin kung ano maganap. Ang tanong, pagkatapos kaya ng episode nito, mag-iwalay kaya yung dalawa? Huwag naman sana. Tara, panoorin na natin. Sa-sidestep ako ng konti ng usapan. Nabanggit mo, you are a charity vlogger. Sabi mo nga, itutuloy mo to pag uwi mo ng Pilipinas. Are you planning on moving back to the Philippines permanently or pansamantala lang balik-balik ka ng South Korea? Kasi sa aminin natin at sa hindi, nagagawa mo ang ginagawa mo ngayon dahil naririyang ka ngayon. Kinikita mo dyan, napakalaking bahagi nung nagagamit mo sa YouTube plus pantustos sa pamilya mo. Hindi ka ba nag-aalangan o natatakot na mawala yung kakayanan na yun? May mga plano tayo, halimbawa, di ba, yun nga, meron naman tayo ng lupa, may sasakyan na tayo, may bahay na tayo. Kumbaga, lalaguin na lang natin yun. Real talk talaga, kahit kay Sir Pare, kay Kapo sa TV. Open sa mga ibang options. Kung magpapabalik-balik lang ako, may mga ganong option. Yun nga, kasi alam ko personally, na nagkakausap tayo, even outside of YouTube, isa sa plano ni Alfred, yung kanyang residency sa South Korea ay maiayos. Yan yung solidong pundasyon ng pangangapital sa kung anumang negosyong papasukin natin. Yan ang gusto ko kay Alfred. He's always open to options. Open. And sa katayuan niya, nakukuha niyang humingi ng payo o opinion siguro sa mga gagong katulad ko at sa mga nakatatandang katulad ko sa... Okay. Yun lang ako yung kumbaga ano lang ako kumbaga low profile always tayo, hindi ako ano yung totoo po sa mga viewers natin, ano, totoo po yan, talaga nagkukonsulta ako lahat na tao dyan kay Sir Santero, kay Sir Kapo sa TV. Kasi alam ko po yung ano na, kumbaga mas ano yung pinagdaanan nila. Naman lang kami sa taon at sa karanasan. Yun yung isang ano na. Hindi ibig sabihin po na mas magaling kami. Mas magaling, kami. Hindi po. Kung hindi, siguro naiisip ni Alfred, ito matatanda na itong mga lintik na ito. Palagay ko naman. Palagay ko naman ako. Nasaan na nung mga maitanong nga kung ano ginawa nila. Okay, di ba? Parang ganun lang. Hindi naman porkit may nagtuturo o nagpapayo sa inyo. Ang ibig sabihin, mas magaling sila o mas may alam sila. Tuloy natin ngayon ang usapan. Marami ka na rin nagawang sidestepping o pagbabago sa channel mo. Kumusta epekto nito sa iyo? Yung mga nabago ko, yung katulad nga yan, yung ginagawa natin sa ating community sa mga pabingo, diba, yung mga ganyan. Mas lumago. Mabilis lumago. No, dati kasi, halos sa isang buwan, may apat na upload ako. Butas na busa mo. Pagdating ng views, wala talaga. As in, nga. Kaya yun yung mga inano ko kay Sir Santero dati na yun yung inopen ko sa kanya dati. Gusto kong magbago muna ng ano. Sinangguni ko sa kanya yun, Sir. Ano bang ano ko? Kasi wala talaga eh. Wala akong makuwang views or magandang revenue. Kaya nung magpaliwas ako sa content, naiisip ko para sa akin yung pagpapabingo is parang charity rin eh. Oh. Kasi nagbibigay ka rin eh. Diba? Pupunta muna ako kay Ma'am Edita. Papalaro ka na rin sa channel mo. Ano pa na naumurin? Nung ano po, namonetize ako 5 months bago ako sumahod. Oh. Then, nagsundan 5 months ulit po. Tapos ngayon ulit, baka mayroon na. Pero yung kagaya nga ng sabi mo, Alfred, yung pagpapalaro is a means of doing charity work. Patas ang labanan eh, kasi swertihan yan eh. Kung nakatakda sa iyo na manalo ngayon, araw na to, mananalo ka eh. Isa pa, sa usapin ng revenue nga, hindi naman sa ang priority natin ay revenue eh. Pero maging ang YouTube, tinukoy na isa sa nagiging problema, isang malaking problema ng mga small YouTubers is yung mental health, yung frustration at depression na inaabot ng isang small YouTuber every time na either mag-upload ka or mag-livestream ka, bukod sa mababa na yung views, minsan makakatanggap ka pa na thumbs down. Diba? Ang sa akin nga, ang pamamahayag ko, kaya lagi ko sinasabi, wala akong pakialam sa inyo eh. Kasi ang iniingatan ko ron, ayaw kong pumasok sa isipan ko yung negatibo na pananaw. Kasi once that happens, dadive in ka na dun sa depression eh. Ang tanong kasunod, sa pamilya, what's the positive thing and what's the negative thing that affects your family as a whole dahil sa inyong pagiging YouTuber? Okay, sa positive, puro ano, parang more on nakilala yung family namin, naipapakita namin yung ano eh, naipapakita namin yung buhay namin. Katulad si Ma'am Edit, yung buhay sa bukid, naipapakita namin, na-express namin yung ano, pamilya, nahihikayat ko sila, nakikita sa amin na palagi kaming ano, magkakasama kami. Ikaw, Edita, may dadagdag ka ba? May nakikita ko kang positive dito? O si Alfred lang ang positive sa'yo? Sabi niya na siya sa Liru eh. Okay, tangayan siya doon. Okay, on the negative side, hindi kaya palagi kayong lamanan ng YouTube at nawawalan na kayo ng
panahon sa mga bata. At, yes, yes. That's one point. That's one point, Sir Shandiro. Minsan, ganun. O, minsan, but ikaw, ikaw minsan... parang given na yun sa iyo, Alfred, eh. Kasi nasa malayo ka eh, di ba? Ang gusto mong sumagot nito, si Edita. Yes, si... Ikaw, Edita. So, tingin mo. Opo, Sir Shandiro. Kasi minsan, yung bunso ko, sabi niya, puro ka na lang YouTube. Yeah. Yeah, real talk yan, di ba? Minsan may mga bagay na mayroon, ano? Nineglect, eh, di ba? Pero tama yung sinabi ni Alfred, balikan ko yung sa positive side. Nai-express ninyo yung, o napakita ninyo yung buhay ninyo bilang isang buong pamilya. At yun nga, nai-express nyo, maging ang inyong mga talento. Si Bunso, ay magaling sumayaw. Si ate, narinig nyo nung minsan kumanta, di ba? Si nanay, ewan ko, may sakit yata. Tapos si tatay naman, alam, may sapak to. Okay, di na natin pahabain at alam kong kayo'y napupuyat. Ano maipapayo nyo sa mga kapwa small YouTubers? Sa mga nagsisimula pa lang, ano, especially yung mga bago pa lang na ano. Unang-unang maipapayo ko sa inyo is nag-aralan nyo muna kung anong papasukin niyo. Kung anong niche ninyo, yun yung palaging sinasabi na, kung anong content ninyo. Pag-aralan natin, and then, huwag kayong masyadong magmadali. Kasi karamihan ngayon sa nakikita ko po, ano, minamadali nila, sige na, may mga boosting na ganyan. O, 1,000 kaagad, 4,000 watch hours kaagad. Huwag nyo pong madaliin. Kailangan nyo mag-build ng community po ninyo. Pag-aralan nyo po muna kung ano yung nararapat sa inyong content o niche. Alam mo, magandang bago hikuhingan ng advice si Edita sa mga kapoy. Magandang bagay yung binanggit mo kasi yun nga eh, yun yung pinag-uusapan natin minsan eh. Merong mga bahay or channel, ang lalaki ng subs. Tapos yes, sabi ko kasi, ang tanong, kumikita ba yan? At sa aminin nila sa hindi, ang nakakaalam ng katotohanan sila lang. Dahil nga, tama ka, minadali, siguro dahil may puhunan, panggasta, binira ng ganoon. Kaso, alam mo drawing yan eh. Alam mong kalokohan yan eh. Di naman mga totoong tao yan eh. Huwag ka na magtaka. Kaya nga madaling ulihin eh. Doon sa uploads lang, doon sa mga live streams lang, tingnan ko lang yung gano'ng bakalaki, gano'ng bakalami subscribers nito. I-compare ko doon sa, eh, hindi papatak ng 10% o 5% ng kanilang subscribers yung bilang ng kanilang viewers. Paano nagkaganon? So, alam na this. Di ba? Okay, ngayon naman, hinga natin ang advice si Ma'am Edita. Mukhang isinulat niya. Okay. Oh, Edita, ikaw naman. Ang advice ko lang sa mga gustong pumasok sa YouTube, pag-aralan nyo mabuti at isipan kung ano ba ang dapat ninyong gawin para kung mapabuti ang inyong channel. Palakpakan natin ang mag-asawa. With that, may gusto ba kayong i-shoutout o pati? Sa akin lang, ano, shoutout po ha sa inyong lahat din, mga compubbers natin dyan, ano. Kasi nandito tayo sa community ng, ano, diba, ng compub. Thank you sa palaging support yan. And of course, sa mother team ko, sa Team Dungaw, thank you sa palaging support. Thank you so much sa inyong lahat. Shoutout ko po lahat na mga kapwa ko bingoers. Dagdag ko lang sa shoutout ni Alfred. Shoutout na rin sa Team Sam.Vlog na pati supporta kay Alfred Banga. At yes, Team Kalingap, nandyan din palagi sa likod ni Mr. Alfred Banga, yes, at Ma'am Edita Banga. Maraming salamat po sa inyo sa pagpapaunlak sa atin ngayon. Nothing but best wishes for you guys sa patuloy na pagtatagumpay ng inyong mga channel. Palakpakan, yes, po natin Mr. Thank you. Thank you. Thank you so much.